Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang babae at lalaki. Lahat na nakatutok ngayon sa Love Radio. Oy, nasabihan. Nasabihan. Sa wakas. Grabe yung finally. Hinintay mo tong araw na to. Grabe. Finally. Finally nasabihan kang maganda. Uy, masarap yung masarap sa pakiramdam yung bibigyan ka ng compliment. Oo Pero syempre, naman. dapat maging wise ka din sa, ine-etchus ba ako nito kasi meron siyang kailangan sa akin? o talagang nagbibigay siya ng compliment sa'yo. 'Di ba? At masarap yun kabisyo. Yes, Lagi mong tatandaan, okay, fine. Masarap naman talaga yung may sabihin hindi maganda to ko sa kapwa. Pareho masarap pa. Pero may mas masarap pa. Oo, may mas masarap kasi mas maganda yung impact. Yan, 'di ba? Which is to say good things about that person or to the person. Dun sa taong 'yun, wag mo nang pigilan kung halimbawa parang ang ganda niya today o kaya bagay sa kanya yung kulay ng damit niya kasi nakakaputi. 'Di ba may mga ganun na parang, "Huy, bagay, ganyan na lagi yung piliin mo mga kulay ng damit, pumuputi ka." Kasi araw-araw yun ang suot niya kasi pinuri mo, 'di ba? Kasi may 'di ganun ba? May ganun kasi meron talagang damit na nakakaitim. Meron talagang damit na nakaka-glow. May kulay, may mga ganun. So kapag ka feeling mo glowing siya dun sa suot na yan, sa kulay na yan, huwag ka nang mag-atubilid. Alam mo, dagdag ligtas points sa langit yan. Tsaka dagdag kagandahan ng kalooban. Gaganda yung kalooban mo, gagaan yung kalooban mo kasi meron kang sinasabing maganda tungkol sa ibang tao. Correct. Agree ako doon. Try nating gawing habit yon mga kaibigan. Yung magbigay po ng compliment. Yan. Diba sa ibang tao. Tama yung sinabi ni partner. Masarap sa kalooban mo, masarap din sa kalooban ng tao pinagsabihan mo. Actually, hindi po siya mahirap gawin. Hindi ka rin gagastos doon. Correct. It's for free. Promise. It will not cost you anything. Wala pa ako narinig partner na compliment mo ako, Gcash kita. Wala. Pwede rin, minsan. Pero okay lang din naman sa akin. Hindi mas madalas ako gagawin. Hindi lang siya habit. Trabaho ko na siya. Career. Hindi na basta trabaho, career ko na siya. Ganun na. Anong trabaho mo? Ay di, binabayaran ako para pumuri ng iba. Sarap. Hindi, pero totoo, walang bayad For free yun mga kabisyo Hindi mo kailangan. May mga iba lang na hindi na lang nila sasabihin. Iba't iba yung rason. Baka introvert, hindi mo sasabihin. Tawa ko, ganun ba? Siguro may moment tinatamad lang ako, introvert kasi. Oo. Hindi, mga ganun. Ganda ka na, kunyari nakita mo siya, for example, Marian Rivera. Ayan, ang ganda-ganda niya talaga. Tapos dead ka lang kasi introvert ka. As an introvert, ayaw mo na ng conversation. Kasi kapag ka nagandahan ka sa kanya, tapos sinabi mo sa kanya, magre-reply siya at napagod ka doon. Di ba ganun yung introvert, napapagod kayo? Siguro pwede, pero ibang level na yun. Ibang level na. Naiintindihan ka pa rin naman namin kung ganun ka. Diba? Ibang level nga lang yung pagka-introvert mo. Pero posible hindi malayo. Hindi malayo na parang kaya hindi na lang ako magsasabi. Parang katulad ng tama ba ang interpretation ko sa mga introverts? Alam niyo naman yung sagot. Yan tayo naging topic. Hindi. Alam niyo naman yung sagot. Kunyari sa isang graded recitation. Pero I'd rather not. Hayaan ko na sa iba. Correct. Ipalabi na namin sa inyo. Parang sige na kayo na. Ikaw na magbida-bida. Alam ko naman ang sagot. Alam ko naman yung sagot. Hindi ko na kailangan. Kasi pag sumagot pa ako, tatayo ako, napapagod ako. Hindi kasi yun po yung nakukuha ko lagi kay partner. Parang pag may madaming kausap, napapagod sila. Pag maingay, napapagod sila. So yun na lang description ko, di ba? So tatayo pa ako. Napapagod lang ako pag tumayo ako. Hindi, tsaka pag feeling ko, inisip na ng introvert to. Siyempre tatayo ako. Titingin nyo lahat. Ayoko nga na i-draw yung attention sa sarili ko. Yes. Kasi pag tumingin sila lahat, mapapagod ako. Nakakapagod, tinignan nila ako. Yung interpretation ko sa mga introvert.
Pero totoo yun. Ako, I agree with what you said. Ano yun totoo, kunyari, alam namin yung sagot. Hindi mo na lang sasabihin. Kasi totoo yun, ayaw namin titingnan kami. Mapupunta sa amin yung spotlight Ayaw nila ng spotlight. So, magkakaroon syempre yun magkakaroon ulit ng panibagong, mag-exert ka ulit ng panibagong effort doon. Paano? Syempre malamang may follow-up question, Correct, bibigyan ka ng tatanungin. papuri, tapos yung alam mo yun, ayaw ng ganun. And speaking of papure, di ba, yun yung una naman nating topic bago tayo naging octopus na sa introvert, ano? Ayaw na Di ba napaka-interesting ng mga introvert? Oo, ayaw nyo rin ng papuri, napapagod kayo. Ba't ako pinapuri nito, napapagod ako? Ganun ba yun, partner? Pwede, di ba? Kasi kailangan mo mag-reciprocate Or kailangan merong balik. Oo, kailangan may balik sa kanya na parang, okay, pinuri ako, so kailangan meron akong balik sa kanya. Which is, napapagod ako as an introvert, di ba? So hindi ko na lang siya gagawin. Bottom line, hindi ko na siya gagawin. Diba? Pero extreme na yun yung mga pinag-usapan natin dito. Although may moment na posibleng mangyari. Or partner, siguro But not all the time. Siguro partner, yung pinipili nyo, like kung halimbawa, yung dumaan na maganda, na mapapagod kayo kung halimbawa nga artista kasi pwedeng baka may conversation pa, tapos tingnan kayo ng mga tapos magkaroon pa ng mga picture, nakakapagod, di ba? Pero kung halimbawa, alam mo namang hindi rin masyado nagsasalita to, di ba? hindi siya yung tipo ng taong hindi ako mapapagod, di ba? May mga ganun. So, but anyways, babalik tayo dun sa hindi mo alam yung posibleng maging effect nung papuri Ayun. So, bakit tayo napunta sa introvert? Kasi iba't iba yung dahilan. Bakit libre to, pero bakit hindi natin ginagawa? So, isa sa mga rason, baka introvert kasi. Hindi, kaya... Walang rason yun. Walang consideration. Iniisip ko lang bakit tayo napunta sa introvert. Okay, so na-connect ko. So, thank you, Lord. Salamat po. Pero lang, pagbibigyan linaw lang. It's not against introverts. Hindi. Dahil in the first place, kung halimbawa, ngayon ka pala nakapakinig sa Tambalan, si Chris Chuper po kasi is a certified introvert. May certificate po ako 10. Meron! Sorry, kung kayo wala, sorry! Si Chris, meron. Certified din. Certified. MBA. Actually, yung MBA niya talaga. Introvertship. Ganon. Diba? So, may dun sa mga first time kami narinig, hindi pa kilala yung Tambalan. We're just assuming now that, everyone that's listening to us know us na talagang simula 2004. So kung first time Tambalanista, first time marinig ka sa radyo, we have hindi to nothing against, and we are not laughing hindi kami tumatawa tungkol dun sa mga sa pagod ng mga introvert. hindi yon siguro lang kami, parang feeling namin gusto natin light conversation Tsaka feeling namin, tsaka alam ako nyo na. na yung magtatanggol sa mga introvert kasi ako mismo ay introvert. That's why I said certified introvert. So kung first time mo kaming marinig, si Chris Chuper is a certified introvert. Ako naman po ay extrovert. So, ano siya, it's a fact. Fact na tungkol sa Tambalan. Anyways, so yun. So, paglilinaw na hindi po ito pagtawa at hindi po pagkutsa. Walang ganon! Walang ganon. As an extrovert, tumaas ang boses ko. Wala akong pake kahit mapagod ako. Wala akong pake. Para katulad ng mga sinusuot ko minsan ng mga matataas na palikpik, makakinang na mga bagay, mga mayat de la Rosa Fine Jewelry, kahit mabibigat, wala akong pake. Hindi ako napapagod. Basta importante mapapansin siya. Basta ang importante, kumikinang ako. Ganon, yes, diba? Kasi nga bilang extrovert. Diba? Kaya hindi rin sa akin mahirap to pay a compliment to others. Kasi okay lang sa akin, nakausapin niya ako pabalik at magchika na kami tungkol sa ganamit niyang skincare. Kunyari, sasabihin ko sa kanya, friend, ano man yung ginagamit mo dyan, share mo na, skincare technique please, skincare reveal please, ganon. Hindi ako mapapagod na tanungin sa kanya, anong ginagawa mo? Parang ganda mo today. Di ba? Hindi ako manghihinayang. Parang ganon na iba to yung compliment. Again, ulitin lang hindi sa lahat ng oras porke introvert. Ang sinasabi lang natin, bakit libre naman mag-compliment? Bakit some people, they don't exempted do it? Exempted ng mga introverts. Exempted. So, sinasabi lang natin, exemption. Hindi, sinasabi lang natin na maaari na parang kasi parang nakakahiya namang sabihin. O kaya ayoko naman mag-strike ng conversation, pwede naman mag-admire ng hindi ko naman kailangan sabihin. So, sa totoo lang, yun naman talaga, yun naman katotohanan. Second, hindi ko naman kailangan sabihin lahat na makita ko maganda. Ang ganda ng bulaklak. Diba? Grabe, ang kinang nung ref. Diba? Yung pantry, ang daming kape. Diba?
Kayo pwede niyong gawin yan. Kami hindi talaga. Di ba? Kaya minsan, Wow, partner. grabe. Woo! Ang bango-bango ng labahin, Ay, di oo nga. ba? Ay, partner, ganun ako parang, Ang sa amin, naamoy lang. ako as an extrovert ko to. Amuyin ko, oh my gosh, wait lang peach ba yan? Tapos sasabihin niya, hindi, wait, alam ko yan, girl, teka lang. Oh, peppermint, no? Yung brand na yun, ganon. Tapos mag-uusap na ganyan. So, ano siya, it's parang Magkaiba. Magkaiba. Pero Oo, ito lang ha. Kaya nga, 'di ba? Kaya nga siguro hindi lahat nakakapagbigay ng compliment even if it's free kasi iba May mga dahilan, may mga Oo. considerations. Although kaya ko sinabing exempted yung mga introverts. It doesn't necessarily mean na tamad kaming magbigay ng compliment. Hindi naman yun yung point. Na maramot ang mga introverts to Hindi. give in giving compliments. Hindi, walang ganon. Hindi ganon Kung yun yung ibig pagkakaintindi sabihin. mo, mali ka. Bilang extrovert, ganyan po sila magsalita. Kung iniisip mo, kanina pa ako explain dito tapos yung pa rin yung nakuha mo, yung negative. Ano ba? Kumusta ka naman? Yung gina-gina sila tapos tayo nakatingin lang sa kanila. Bilang extrovert, sasabihin ko, kumusta ka naman? Ganon. Yung grabe yung animated talaga yung mga reaction nyo. Kumusta ka naman? Totoo. Wow! Yung refrigerator. Ang shiny niya. Ganon. So yun, di ba? It doesn't necessarily mean na maramot. At na may ugali kayo, kaya ayaw niyong ibigay. It's Oo. just that, yun nga yung parang example, it might strike pa a conversation. Nakaka-appreciate naman tayo, pero nasa sarili lang natin yon. Nasa isip lang natin lahat yon. Yan. May mga ganun talaga. May mga times din naman na talagang we go out of our way na sabihin, ang ganda mo ngayon. Pero hindi ang ganda mo ngayon. Hindi ganun level. Parang kanina, may sabi sa akin, uy, mamang nipis mo, pwede naman ako magsabing thank you, di ba? Oo, sabi mo. Sabi ko, oh my God, pwede ako kumain ng 2 extra rice today! So pag gano'n, kunyari ako nagsabi sa'yo, nas introvert ako. Oo, tapos may matatakot na ako sa'yo. Pagod na agad ako. Paano ko mapantayan yung energy level na itong tao na to? So I'd rather not say it. Correct. Oo. But it doesn't mean na hindi ka nagandahan sa akin. It doesn't mean na hindi ka nanipisan, di ba? So, ganon. Wala lang, it's for free. Paying a compliment, saying a compliment to other people, it's for free. At hindi mo alam yung posibleng maging magandang effect nito sa kanyang buong araw. Correct. 'Di ba? Bakit ba tayo napunta dyan sa ganyang klaseng eksena? Kasi ako, partner, kanina pa ako nagugutom. Pero para may magsabi sa akin na manipis ako today, alam mo yon, parang excite talaga ako sa kakainin ko talagang kanin mamaya, 'di ba? So hindi mo alam yung yung effect nito dun sa taong sinabihan mo. Tama. 'Di ba, na mabubuo pala yung araw niya at hindi Malay lang mo, araw. kung hindi ka sinabihin nun, mag-collapse ka na bigla sa Correct. sobrang gutom. Dahil nga Pinanindigan mo eh. tinitiis ko talaga, Oo. partner. Ayokong tumaba, malapit ng Aliwan Fiesta. Mag-gown, sabi ni Nicole, mag-gown ako. Kailangan mag-fit sa akin yung gown na yun. So hindi muna ako kakain. Hindi muna. Pero with With one compliment, napagod na po yung introvert. Hindi niya na po Hinika na kanaya. po. Naubusan po ako ng hangin. Oh. With one compliment, hindi ba't nabago ka agad yung yung mindset niya na Totoo. after this segment, kakain na po siya ng 3 rice. Oo. Wala siyang pakialam kung hindi magkasya yung gown niya. So Correct. imagine the intensity. Imagine the impact. Tama. Nung isang statement na yun, what if we do that every day? Tama. Diba, na parang, Eh di ang taba-taba na niya kasi, hindi pala nakatulog. kasi kain na siya ng kain. Kung yun yung point mo, mali ka. Kung mali na naman pagkakaintindi mo, wag ka na. Huwag ka na makinig. sumali sa usapang to. Mali-mali ka na pagkakaintindi. Totoo. May problema ka na ba, friend? Ikain mo yun ng 3 rice. Hindi, pero totoo eh. Imagine the impact. And yung sinasabi natin, maaaring mababaw eh. Ano ba yun? Kakain lang. Parang normal naman na thing yun eh. Oo, kailangan pa bang remind? Oo, kailangan pa bang purihin para lang kumain? For people na constantly na nag-watch ng weight or
Ako kasi yun yung na-notice ko nung nag-age na ako, nung umabot ako ng 40s na yung mag-ano lang ako, magkaunting, alam tawag doon, mag-lax lang ako pagdating sa pagkain. Ang bilis nung balik. So, kailangan talaga yung maintenance, medyo stricto. So, para magsabi ka ng ganun, hindi mo alam yung yung magiging magandang epekto sa kanya. Kasi masarap naman talagang kumain. Oo naman. Napakahirap po talaga magtiis ng gutom, sa totoo lang, 'di ba? Pero because you pay that person a compliment, 'di ba? Na-deserve niyang humapi siya, tas meron siyang feeling niya deserving siya today of an ice cream, 'di ba? Yung gano'n na magpapahappy din sa kanya. And imaginein mo kung mga mas malalalim pa yung mga klase ng compliments na pwede mong maibigay. Sa isang empleyadong never mo namang pinansin. Pero one day, 'di ba, as a boss, pinansin mo na, "Uy, teka lang parang nagpapasalamat ako sa'yo dahil ganito ganyan, ang galing mo, chuchuchu." Ako hindi mo alam. Dahil dyan sa sinabi mo, yung balak niya mag-resign o yung balak niya magpalipat ng department o kung ano man, hindi na. Kasi kailangan niya lang pala ng isang tapik sa likod, 'di ba? Mga ganon. Gusto mo hampas sa likod para may impact. Pwede. Nasa sayo yan. Hindi, Ganon. sinasabi namin itong mga kaibigan just to remind ourselves, diba, Yes. including you, na nakikinig ngayon, na libre po ang magbigay ng compliment sa ibang tao. Tama. Diba? Hindi ito kukuha ng paggastos, diba? Palabas ng bulsa o wallet mo. Hindi ka gagastos ng 5 piso, 10 piso, 20 pesos Wala. para magbigay ng compliment sa ibang tao. So, bakit hindi natin siya gawing habit? True, lalo ito lang halong eklog. Kasi pwede naman. Correct. Salamat sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok ngayon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay ng mga iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!